Welcome back to teachernaynaytv. For today's eduvlog ay tuturuan kayo ngayon ni Naynay ng another tip ng paggamit ng ating Zoom application. Okay. Sa ating paggamit ng Zoom, yung unang video ni Teacher Naynay ay naturuan ko na po kayo kung paano ang pagpapalit ng virtual background. Like this, na ginamit ni Teacher ngayon. Zoom ang aking ginamit ngayon dahil Zoom ang ating topic. Okay, there you go. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano magiging interactive when you use the whiteboard. Alam nyo ba na merong whiteboard sa Zoom? Okay, so pwede tayo mag-screen share ng whiteboard. And then we will make it interactive. As well as when we are sharing our PowerPoints o kaya naman ay video lesson. Okay, pwede po yun. Nang sa gayon ay maging interactive din ang ating mga bata. Okay? So here, kung mapapansin po ninyo, ako ay nakapasok na sa ating Zoom application or Zoom meeting. Okay, I created my own meeting, new meeting, and then kung makikita ninyo, we have another one participant here. Ayan, dalawa kami. Yung isa, konsensya ko. Okay? Kasi mamaya kakailanganin po natin siya nang sa gayon ay maipakita ko sa inyo kung ano ba yung sinasabi kong interactive. Okay? So, let's start. Go! Dito sa bandang ibaba, makikita ninyo yung unmute, the stop video, security, participants, chat, share screen, record, and reactions. Okay? So, punta tayo dito sa share screen. Kasi dito sa share screen, nariyan po ang ating whiteboard na pwedeng gamitin. Okay? So, pindutin nyo lang po yung arrow pataas. Okay. Ito po yung whiteboard. Pindutin natin yung whiteboard. And then, pindutin ng share. Okay. As you can see here, pinili ko tong select ha. Ito po ang ating whiteboard na pwede nating gamitin sa ating pagdidiscuss. Okay, sa ating discussion. And then, these are the powerful tools na pwede nating gamitin habang ginagamit natin ang ating whiteboard. Siyempre, kapag tayo merong whiteboard, meron din po tayong mga panulat. Okay, ito yun yung mga tools. We also have the erasers. Okay? Next, nagamit ko na itong select. Yun yung pinapakita ko sa inyo. Yan, select. Ito ako, sinelect ko. Text. For example, gusto nating isulat ang ating lesson. Our lesson for today is about addition. Okay? Ayan, addition. Itong text na ito ay pwede pong mag-change color. Mag-change ang color here sa format. Change color. Or yung line width niya, gusto nyo ba manipis? Konting manipis? Makapal. Okay? Or you want bold ones, italicized. Pwede ding i-adjust ang kanyang font size. Okay? So, there we go. Ayan, addition na yung ating lesson. And then, gusto natin i-highlight na addition ng ating lesson. Pwede tayo ditong gumamit ng draw. Okay, ito yung freestyle. Pag sinabing freestyle, yung bahala kayo kung anong gusto nyong i-draw. Itong manipis, ito yung makapal. And then the other, ayan, may mga arrows, may mga lines, and different shapes na pwedeng gamitin kung kayo ay gagamit ng mga drawings. Okay? Nangangailangan din to ng kahit konting talento sa pagdodrawing when you are using these tools. And then, we also have a stamp. Yung mga stamp, parang mga tattoo, ganun. Parang stamp. Ganun. O, since, alimbawa, ito, addition ng lesson natin. Okay. Class, how many stars are this? O, how many daw? 2, 4, 6. Okay, we have 6 stars. So, sulat natin 6 stars. Okay, we have 6 stars. Makapal yung ginamit ko. Pwede din kayong gumamit ng manipis. We have 6 stars. You want to change the color? Dito lang ulit sa format. Okay. Okay, next, how about our hearts? How many hearts do we have? Oh, how many hearts daw? Okay, very good. We have 8 hearts. Mas maganda yung manipis na mas kita. Okay, 8 hearts. Delete ko na lang yung mga ano. Since we have eraser here, erase ko tong makapal.
Okay. So, we have 6 stars and 8 hearts. Diba? Habang nagtuturo ka ng ganyan, yung learner mo o yung mga viewers mo, syempre, yan ang nakikita kasi yan ang naka-share screen. Kung gusto mong gamitin tong spotlight, yan. Ito, ano to parang highlighter. Okay? Pointer. Ayan, addition. Okay, pagsasamahin natin ngayon ang 6 and 8. Okay? Do you know the answer, class? For example, lalagyan daw natin ng answer. Who wants to answer? Kunyari, may nagtaas ng kamay. Sige, ganda. Si ganda, mag-aano ngayon, sasagot. Okay, dito sa kaniyang phone, pakita ko sa inyo. Dito sa cellphone gamit ko may makikita kayong pen. Ayan, ito. Yan, pen. Pag iyan po ay pinindot ng inyong learner, or for example, kung sino mang ka-meeting ninyo sa Zoom, pinindot na to, pwede na siyang sumagot. Okay? Halimbawa, 6 plus 8, ilan ba ang sagot? Sasagutin ng bata. Pwede siyang mamili dito. May mga pen, ayan pen, highlighter, arrow, color, erase, clear. So, may ganun din siyang tool na pwede niyang gamitin. So, kung sasagot ang bata riyan, 6 plus 8, 14, teacher, 14, susulat niya lang. Okay. Nakita niya? Ito yung ginamit ko yung phone ko, sinulat ko. And then, doon nakita na sa inyong whiteboard. Okay? Yan ang sinasabi ko sa inyong interactive. So, using the whiteboard, you may teach. And then, using your whiteboard also, your students or learners or the other participants can interact with you. Ayan, ganyan po kaganda ang whiteboard ng ating Zoom application. Okay? I'm not part of that company. Pero natuwa ako nung natutunan ko po yan. Okay? Swak na swak siya para sa mga may online classes. O kaya naman para sa mga nagdi-discuss sa kanilang mga clients and then there are computations, pwede nilang gawin yan. Okay? So, pwede silang mag-answer. Halimbawa naman, you have the option na may text ako. Halimbawa, A, maganda. Okay, ano ang masasabi mo sa, kunyari may pinakinggan silang kwento. Ano ang masasabi mo sa bata sa kwento? Letter B, masipag. Kunyari, A, maganda, B, masipag. Sagot masipag. Di punta siya ulit dun sa pen. Kaya may highlighter siya, yan. Highlighter, mas makapal yun. Okay, anong sagot? Teacher, masipag. Okay. Yan yung sagot ng bata. Doon ako sumagot sa cellphone ko. Masipag. Okay. So, nakita ngayon ni teacher, wow, masipag. Very good naman. Ang galing naman sumagot. So, you have, this one is check. Okay? Halimbawa, mali. Ay, mali. Something na ganon. Okay? Yan, pwede nyo magamit yung mga yan, halimbawa, very good siya. Wow, you will have 3 stars. Congratulations! Okay. So, using that whiteboard, pwede po kayong magturo ng parang katulad ng nasa classroom, na parang katulad ng nasa office. Okay? So, parang yan yung mangyayaring virtual whiteboard or virtual classroom board. Anong tawag doon? Blackboard. Okay? Or green board. Okay? So, nakita ninyo na pwede siyang maging interactive. Okay? Kasi, maaaring sumagot ang ibang participants, ibang viewers, ibang learners sa inyo sa pamamagitan ng paggamit lang ng kanilang mga smartphones as well as laptop naman sa iba or tablet. Pwede yun. Okay? Ang ganda po, ano? Okay, sample lang yung pinakita ko sa inyo. Ngayon naman, i-clear ko muna po lahat, Naturo ko po ba sa inyo lahat to? So, select kung ano yung gusto mong i-highlight. Pwede mo yung gamitin.
or i-delete. Text, ayan, yung maglalagay ka ng text, draw, different shapes, or freestyle, stamp, yung mga parang mga tattoo lang, mga stamp. Spotlight, ayan, pwede kayong gumamit ng arrow or ito, yung pointer. Eraser, so yung mag-erase ka lang, ayan. Kung group siya, madali siyang ma-erase. Alright? O kaya naman, dito sa format, dito po na-change. Naka-customize yung gusto ninyo. Undo, yung uulitin mo yung ano mo, mawawala yung huli mong ginawa. Redo, yung uulitin mo. And then clear. Dito sa clear, you have 3 options. So, clear all the drawings. Pag sinabing all the drawings, lahat-lahat. Okay? Clear my drawings. Ako, yung mga dinraw ko lang or sinulat ko lang, yun lang ang makiklear. O kaya naman, clear viewers drawings, yung mga sa bata lang na sinagot. Halimbawa, dito sinagot niya is 14. Clear mo. Yun lang mawawala kasi yun lang dinilit mo. But if you want to all na. Okay? Halimbawa, you want to save what you did here in your whiteboard, pwede. Pag save nyo po yan, diretso na yan sa isang folder. And then all you have to do is to look for that after ng inyong session. Alright? And then if you want to exit, dito lang sa X. Okay, so exit muna tayo. Stop share muna ako ng whiteboard. Let's go now with our PowerPoint naman. Isang PowerPoint na lang papakita ko po sa inyo para mabilis ang ating video. Dito ulit tayo sa share screen, sa arrow up. Okay, kung makikita nyo, I have here tatlong PowerPoint nandito. Isa na lang kuhanin natin. For example, this one. This lesson po ay napakadali. This is for grade 1 lang kasi. Ayan. Sabi dyan, may ano po to may voice ko. Ay, ewan ko lang kung na-copy yung voice. Try natin. Bilugan ang mga bagay na kabilang sa pangunahing pangangailangan ng isang bata. Okay, kung ano yung narinig nyo, narinig din yan nung nandun ng ating viewer, ng ating listener or other participants. Alright? So, sasabihin niya, bilugan ng mga bagay na kabilang sa pangunahing pangangailangan ng isang bata. Okay, so bilugan. Kaya niya rin gawin yan. Pupunta siya ulit doon, pindutin niya yung pen, mamimili siya. Ayan, pen. Pwede na siyang sumagot. Tingnan natin. Okay, ano ba dyan yung mga pangunahing pangangailangan ng isang bata? Okay, we have this one. No, diba? Na-change din ang color dito. I will use blue. Teacher, ito po. Pagkain. O, diba? Ang ganda-ganda. Change tayo ulit ng color. Let's use green. Ay, green pala yung background. Let's use yellow. Okay. So, do you see? Kayang sumagot ng ating participants sa atin sa pamamagitan ng tools. Okay? Tools yun sa kanya. Tayo din, may tools tayo ditong sarili. Punta kayo sa bandang taas. Ayan, palabasin nyo lang yan sa unmute, stop video, security participants, new share, pause, annotate, remote control, and more. Dito kayo punta sa annotate. Okay? Pag pindot po ng annotate, lalabas ang power tools ni Zoom. So, here they are. Ayan sila. Okay, para checkan natin kung tama yung sagot ng mga bata, pwede tayong gumamit dito. Ito, pwede ito. O kaya naman itong stamp. We have a stamp here na check or X. So, kung tama yung bata, we will use check. Okay, binilugan niya ang bahay. Is it check or X? Check. Okay. How about toys? Hindi niya binilugan. Check. Lollipop. Check. Baka sabihin, teacher, food yan. Bakit hindi pwede? Kasi ang pinag-uusapan natin ay masusustansyang pagkain. Alright? And then this one, check, check. Gusto niyo bigyan ngayon ng star ang bata. Okay, you got a perfect score. So, you will have 5 stars. Yay! Congratulations! Something na ganun. So, sa pamamagitan po niyan, ay nakasagot ang bata sa inyo using their tools also in their smartphone or laptop or tablet. Okay, with the use of their tools in their Zoom application. Okay? So, halimbawa lang po yan ng PowerPoint.
Ayan. So, ganun lang po yan kadali gamitin. Maganda po, hindi po ba? At malaking tulong para sa atin. Kasi hindi na natin kailangan sila minsang sabihan na, oh, sulat mo sa notebook. Kopyahin mo, sulat mo sa notebook para masagutan mo. 'Di ba? Yung something na ganun. Mahihirapan pa yung bata at mapapatagal pa sa oras. Pwede naman po palang ganito. Ang ganda po, ano? Okay. So, sana po, clear muna natin. Clear ko muna yung all the drawings. Ayan. Balik muna tayo. Stop tayo ng share. Ayan. So, nagbabalik na po ako. Use natin yung hair ko. Okay. So, sana po ay mayroon akong naitulong ulit sa inyo ngayong araw na ito. Hindi po ba? Napakaganda po kasing magturo, napakagandang mag-discuss if you will have interaction with your viewers. Ayan. So, since virtual ang ating discussion, since virtual ang ating meetings, we should also have virtual activities. Ayan. At naging ano pa, interactive, hindi po ba? Maganda, malaking tulong si Zoom. Okay? So, sana po natuto po ulit lahat sa another video eduvlogs ni Nainay gamit ang ating Zoom. Maraming salamat po. Zoom application. Ayan. Malakas kang kumain ng data. But it's okay. Helpful naman po, ano. Okay, kaya sa mga hindi pa po nakasubscribe kay teachernaynaytv, all you have to do is to click like, paki-like naman po muna, i-click po ang subscribe, isama nyo na po ang bell, nang sa gayon kayo ay ma-notify tuwing meron po tayong bagong edu-vlogs na talaga namang makakatulong po sa inyong lahat. Okay po? So, see you again sa susunod nating eduvlogs. Huwag pong kakalimutan si Teacher Naynay TV. So, see you again. Bye-bye! Ingat po ang lahat!